How to make a poached egg. But before that, I do the pancake first because I'm doing pancake as well for my child. So the poached egg is for me, and then the pancake is for my child. So I show you the pancake first. Okay, I just add one egg. And then going to pour flour. Okay. I just make, I think it's one, I just make one big pancake. Okay. Okay, and then I think I put a little bit milk into it. So just to mix it. Okay, parang okay na siya, oh. I think I add a little bit sugar. Maybe just a little bit. Just maybe just a half, see. Okay. And also I'm gonna put a little baking soda as well. Baking soda. Ayan, baking powder. I add a little bit in it. Just tiny, see? Just like that there, guys, see? And this is ready now. I am going to pour it now in here. Okay, so I'm waiting for it. While I'm waiting for my pancake, guys, I gonna boil a water, just water, o pakuluin ko lang siya para sa poached egg ko. Pakuluin ko siya. Tapos magpa-fry rin ako ng bread kasi mas masarap ang fried bread kaysa toast, kaya yun ang ginagawa ko para sa poached egg ko. So magpa-fry bread ako. Siya ng kaunting oil lang, kaunti lang siya. Antayan ko lang muna siya uminit yung kawali. So habang pinapainit ko yung kawali, itatabi ko yung mga kailanganin. Okay, itatabi ko na to. Kasi tapos na ako eh. Tapos na ako. Tapos check ko yung ano. Okay. Tapos, I think, magpa-fry na rin ako ng bread ko, guys. Isang bread lang ang gusto ko. Isang bread lang isa. Yan, pa-fry ko na siya.
Tapos, ito, pancake. Turn over ko na siya. Yep. Tapos, palakasan ko na yung ano ko, yung apoy ng para sa egg. Tapos, iti-check ko yung ano ko guys, yung pancake ko. Parang ready na siya. Tapos, yung bread ko, ready na rin siya. So, yung egg ko na lang. Ready na ito. Luto na siya. So, yung egg ko, kumukulo na yung tubig. Ngayon, ika-crack ko lang yung egg dito. Pwede ko na ito patayin yung pancake. Ika-crack ko lang yung egg ko dito, guys. Dalawa. Kasi brunch ko na to kahit dahil alas 12 pasado na kasi, kaya okay, tapos na ito. Kaya dalawa gagawin ko para brunch ko na rin siya. Hayaan ko lang siya muna dito ng kahit 2 minute because gusto ko kasi yung yellow niya malambot. So 2 minutes siya, pwede na siya. Pero kung gusto mo cook yung yellow niya, pwede siyang 5 minutes. So, hayaan ko muna siya ng konti. Tapos ito yung pancake ng baby ko. Ayan, luto na siya. Ano mo guys, oh. Pancake siya, diba? Ayan, oh. Luto na siya guys, no? Ayan, oh. Oh, sarap, oh. Ano mo guys, oh. So, tatanungin ko si baby kung ano ang gusto niyang toppings. Ito, patayin ko na to. Yung egg ko, patayin ko na siya. Tapos, ito na yung fried bread ko. See, guys? Yan na siya, oh. Dito ko lang siya ilagay. Tapos, ito, tatanggalin ko na to sa tubig. Patayin ko na siya. Patayin ko na rin ito. Ito, i-drain ko siya, yung egg ko, yung poach egg ko. I-drain ko siya, guys. Tingnan mo. Kailangan may drainer kayo. Kasi kung hindi, may tubig yung ano, yung bread. So, ilagay ko lang siya dyan sa taas. Tapos, ayan o, yung isa. Ayan, ganyan lang siya. Yan yung pagluto ng poach egg. Tapos, lalagyan ko siya ng pepper. Lalagyan ko siya ng chili powder. See? Chili powder. Tapos, lagyan siya sa konting asin. Okay. Yan na yung brunch ko guys, eh. Tapos ipakita ko sa inyo yung ano yung yellow niya mamaya. Guapa! Guapa! Guapa, what your toppings by? Chocolate, please. Chocolate Malteser. What is it? Chocolate Malteser, please. Just chocolate Maltesers in it. And an apple side, please. Apple in the side. Yeah. Oh yeah, that's a posh. Apple in the side and chocolate. That's so nice. Just apple, no banana. Madam. Alright, okay. That's the one you want.
So it's ready now, bye-bye. So you're hungry now, yeah? Okay. Yan guys, oh, Maltesers chocolate. I put in the top, yeah? Yeah, please. Okay. Okay. And then the apple on the side. Yeah, please. Oh, that's posh. You're so posh. Aren't you? Yeah. Aren't you? Aren't you? Okay. So put it there. Will you? Yeah. In a minute, bye. So you can spread more, baby. Okay. Okay. So I just put the. Okay. Now and there's the apple on the side. Okay. Ayan na guys, so yung sa baby ko. Yan mo. Yan. Pancake. Tapos yung sa akin, ipakita ko sa inyo. Ayan o. Ito na yung brunch ko, pero ipakita ko sa inyo yung egg o. Tama lang talaga siya o. Tingnan mo guys o. Tingnan mo. Kasi yan ang gusto ko eh. Tingnan mo. Yan. Parang healthy option siya. Yan na yung brunch ko for today. See you again guys. I hope you like my video and subscribe. Thank you. Bye-bye.